Hello mga loves, magluto po tayo ng chicken picara pero bago natin ito lutuin, bilhin muna natin yung mga kailangan natin doon sa tindahan at madali lang po ito at masarap, promise, try ninyo. Samahan muna ninyo ako sa tindahan mga loves para naman meron akong kasama no. So kailangan nating bilhin yung mga kailangan nating bilhin kasi hindi natin ito maluluto kung wala tayong mga ingredients. So, kailangan natin ng sun-dried tomato. Pasta para sa ating afam, pang partner niya sa ating chicken picara. Ginger para sa plano kong puto maya. White onion. Lemon. Baktas-baktas para may drama. At umabot din tayo sa ating heavy cream. Kulog-kulogin para mabuang. At kailangan natin ng chicken broth. Nabuang akong pangita nito. Dahil andito na tayo sa tindahan, bili na tayong cornstarch. Finally, nakalabas na tayo. Tara! Tapos, si Inday Miriam Tulaling, parang may nakitang gwapo. Joke lang. Nursing home dito mga loves. Nagbihis ulit ako ng ating ito pang bahay no kasi gusto ko maging komportable. So, yon. At magluto tayo ng chicken picara. Ipakita ko sa inyo ha. So, chicken, bukas magluto na naman ako. Dalawahin. I know, kami lang dalawa. Pero ilagay namin sa freezer itong mga niluluto ko. And yon. And gusto ko sanang chicken thighs, kaso bukas na yung chicken thighs kasi frozen siya. So ito yung chicken breast na ating gagamitin. Hiwain lang natin siya ng very slight. Very slight. Very thin mga loves. Dahil po malaki po yung ating chicken breast, kailangan po natin siyang hiwain ng manipis. Depende yan sa inyo kung anong kanipis ang gusto ninyo. So akin naman gusto kong manipis or wag na masyadong makapal-kapal kasi gusto ko talagang manipis para madali siyang maluto. So yun yung pinagagawa ni Inday. Olive oil po yung ilagay natin. Madali lang itong lutuin mga love. Sobrang dali. Kailangan mo lang ng olive oil and then dalawang tablespoon ganito. I think marami na ito. 2 tablespoon of ganito. I think 2 tablespoon na yan. Banaon na lang mga loves ha. So, ito na yung ating flour. Oh. So, ngayon, umiinit na yung ating oil at saka butter. Ang ating gagawin is isahin ko siya mga loves. Isa-isahin ko itong i-seasoned. Salt at paminta, no? Yan. Then, i-dip natin siya sa ating flour. And then, ilagay natin siya dito sa ating iniinit na oil at saka butter. So, repeat the process lang mga love. So, kailangan nyo lang siyang i-season. Pagkatapos niya, palangoy-langoyin, paliguan ng flour. And then, ilagay doon sa oil at saka sa butter doon sa kalahay, no? So, yun ito siya. Pag mag-brown na yung kabila, so yun na siya mga darling. At ibalilalin nyo pagkatapos yan kunin and then repeat. So, balikin ko ito mga loves, no? So, ito lang yung talaga yung kailangan ninyo. Magluto kayo ng chicken. And pagkatapos nyan, hiwain yung lemon at saka yung white onion. At kailangan ninyo ng capers, ang capers at saka sun-dried tomato. Yung capers, meron ako dito maraming leftover at chicken broth. So, yung mga nilulutuan kanina natin ng chicken, i-transfer natin doon mga loves para naman ang flavor konti kasi nga kumakapit siya mga loves, nahirapan akong So, lagyan natin ulit ng olive oil and then pagkatapos niyan, butter na naman. Pagkatapos niyan, ilagay na natin itong onion at garlic. So, yes, meron pong garlic. Nagdagdag ako ng garlic kasi garlic is life for tummy. So, maganda, masarap din talaga pag may garlic, no? So, pag nalagay na po ninyo yung garlic at saka onion mga loves, so, i-mix lang ninyo and then yun. Pagkatapos niyan, mix lang siya hanggang maging translucent. Pagkatapos natin gawin yan, maglagay tayo ng
chicken broth. Pagkatapos yung chicken broth, mga labs, depende na yan sa inyo kung gaano karami yung chicken. Tansya na lang mga labs kung gaano. Kung gusto nyo maraming sabaw, depende na yan sa inyo. Pagkatapos yan mga labs, nilagyan natin siya ng lemon, no? Pwede isang lemon lang siya mga labs. Isang lemon, wag na nyong dalawahin kasi parang maasim na kapag madalawa, no? So yun, pagkatapos natin ng lemon, ano bang nilalagay ni Miriam is yung capers, no? And then pagkatapos ng capers, of course, ilagay na natin din yung sun-dried tomato, no? Depende na yan sa inyo kung ano yung iuna nyo, basta kayo yun na yung time na ilagay ninyo yan siya. At huwag kalimutan yung ating heavy cream, depende na yan, tansya. Pero hindi ako mag-follow ng mga instruction, ng mga measurement. Ako na lang yung iniisip ko is gaano ba ito kasarap, masubrahan ba ito. At yun, ilunod na natin, idudnod na natin yung chicken dyan sa ating sauce. Lahat ng chicken, yes, marami po akong nilulutong chicken ngayon. Masarap po siya mga labs. I-try po ninyo ito. Marami pong nagagalit sa akin kasi nasabi ko masarap po ito at sana mayroong dried, keepers dyan sa Pilipinas, no? Hindi po ito mga Filipino dishes mga labs. So yung mga keepers na yan, mahirap yan hanapin yun. Doon yan sa mga rostans or sa NSR or kung saan ba nyo mahanap. So ito na siya mga labs. Ang sarap po. So yun mga labs, pinatikman ko siya kay Tami. Okay na yung lasa niya. Pero sabi pa niya, kailangan pa daw mag-kaunting yung thicken yung kanyang sauce. Kasi kanina po mga labs, nilagyan ko siya ng kaunting flour, no, para mag-thicken kasi talagang kailangan siyang lagyan. Nakalimutan ko lang. So, nakulangan din si Tami. So, gusto niyang dagdagan ko ng ating flour para mag-thicken daw kasi masarap itong thicken na sauce kapag sa pasta. And then, meron akong frozen na parsley. Nilagyan ko na din pang paganda, sa look lang, macharot. Mga darling, yun yung ating chicken picara. Ang dami. At so yun mga labs, so tapos na. Atiin natin ito, imukbang namin ito ni Mr. Tikman natin ito mamaya with pasta. And so ngayon, pahinga muna ako kasi ang sakit-sakit ng ko talagang mata. So yun. Anyway, thank you for watching. 5 o'clock bumangon kasi may delivery. Adoy. Order something. Yeah. What did you do? Well, I had one of those wrenches. Oh, you ordering a lot. I thought it's the grease gun because the last time I tried to grease that lawnmower, I couldn't get the hose off. It was like, Oh my goodness. then I don't want to grease it. I can't. Now this. Oh, okay. Look, it's raining. No, the window you don't close, hon. Probably the thing is wet now. Oh, better? Yeah, Yeah. it's closed. Yes, it's wet. Wala, it's cold. It's cold. Ay, okay pa naman sila. Hindi sila na Hindi sila namatay. Buhay pa sila. Yan. Tara. Misty, come. Tas lakag ulan, eh. Ay, I feel the pain. I feel the pain. Look at you doing. You guys want foods? Yes, you have to do that. You cannot just do the cat. She said, no more cooking for you. Stop eating. You go open the garbage can for me, though. Okay, dear. Okay, dear. Okay, dear. Maganda talaga kapag uulan, no? Kahit kunting ulan. Masaya yung mga damo, mga bulaklak, masaya. O, di ba? Ay, may nagtatanong pala na bakit may dalawa kaming flag. 3 po talaga yan kasi look, may isa doon. So, 3 po talaga yung flag namin, no? Sa nagtatanong bakit gusto ni Mr. na may flag. And bakit walang Filipino flag? Hindi na ako maglagay mga labs. Hindi na. Okay na. Ito siya. Bulaklak po ito. Mag-start na itong open pag init na. Look. Oh, diba? Sobrang lago niya mga labs. Look. My husband's upset. You know, I'm gardening, so the Home Depot is my store. Oh, my baby upset man na. He's ready to cry mga loves. Right, guys. He is ready to cry. He asked me what I'm getting.
I don't know why he I asked. said he gets And but then you don't I say. don't tell him what to get, what I'm getting, and then he said, "You don't have to tell me. You don't tell me. I don't care." I asked. Oh, I should show cruel. no interest whatsoever and just not ask and not show any interest at all. It's like Look, that's the sign of like sad. His heart is already aching. okay. Is your heart aching? Not likely. Don't ikan. No ikan. You always makes my heart squeeze, but you're not allowed to aching. Well, Why are you working tomorrow? yeah. What is today, Friday? Yes. Holy cow. I'm gonna order the leafy, huh? The other thing is, after so many attempts, the security blocks you out. So I don't know how that works with the server. Ito mga loves, nag-start na naman itong mister ko may kausap tungkol sa trabaho, no? Tignan natin kung ilang oras ba sila dito magtapos. Parang talagang walang katapusan na itong pag-uusap nila, color kiss. So ngayon, tinitignan ko lang si Tami kasi ito po, 2 hours na po silang nag-usap, no? Grabe naman talaga sila mag-usap. Ito yung kasama niya sa trabaho at anak ng may-ari ng kumpanya kung saan si Tami nagtatrabaho. Mga kaibigan din kasi nila ito. So kapag mag-usap sila, talagang puro trabaho, mga gamit na kailangan nila, yon. And then lumabas si Mister, so yun, lumabas na din ako, nandun na din ako, nagtambay sa kasama siya kasi talagang sabi ko, thumbs down talaga ito kasi sobra na, gabi na, hanggang ngayon hindi pa kayo nag-ibot. May dalawang kaibigan kasi ito si Tami, yung isa sa Florida, pero yung sa Florida talaga mga loves nakakaloka din yun. Kapag mag-usap sila talagang hindi talaga sila mag-undangay, no? So ito naman siya, mas malala pa ito kasi abot ng 4-5 oras po yung mga pag-uusap nila. Kasi yung isa, Boryo, galing sa trabaho magbiyahe patungong Jersey at kailangan na may kausap. Iwan ko bakit hindi asawa yung kinausap. So ngayon, ang ginawa ko is, nagsabak-sabak na lang ko rin Tami, no? Magpaki-spin na tayo nito, magpapansin na lang ako. Kasi nga, wala, parang hindi na ito matapos. So sabi ko si Mister, kailangan na talaga itong iundang, no? Grabe. In 5 hours. Okay lang, busy si Mister sa telepono sa pag-uusap basta hindi nagtatago at hindi babae ang kausap at alam natin kung sino, di ba? Kilala. May pasabak-sabak pa si Inday Miriano. Ay, alam na this, luming-lambing. Matulog na sana si Inday Mirian kaso tumawag ulit. Ewan ko na lang itong lalaking ito. May mga pinagsasabi pa. Adoy, kung hindi talaga sila magkaundangan at magkaibutan silang mga pinagsasabi-sabi, no? Kasi kaya si Inday Mirian na lukert, bumangon at nakikinig ulit. Anyway, so gusto lang akong mag-good night kasi patulog na sana talaga ako mga loves. And din naalala ko, hindi pala ito tatabi itong asawa ko kasi doon siya matulog sa couch. Kasi po, trabaho siya bukas ng sobrang aga. Yes, sobrang aga. 2 o'clock dapat maligo na siya kasi 4 o'clock aalis na po. Ganyan po ang mister ko. So kaya yon dito ako maghintay kung kailan sila magkaibutan sa kanilang mga pinagsasyabe. O diba? Ang tagal-tagal naman ito eh. Iwan ko na lang ito. Additional sa 5 hours, no? Mo na dyan nagiingon eh. Sige lang dyan mag-usap-usap, no? What was what? Who told me what? You don't wanna sleep with me? No, early morning, remember? Early morning. I love you. I sleep with her and her. Why not your wife? I love you too. Well, because they won't let me leave. Dimples. Want me leave? Seriously? I went to brush my teeth and she's sitting at the edge of the bed waiting for me to get in bed. And when I walked out, she followed me out. She's like, she ain't sleeping with you either. She does. Where'd Roxy go? It's right here. So, morning early. Yeah. So, hindi na naman siya matulog katabi ko kasi. Yeah, I gotta be in the shower by 2 o'clock. Maybe I can push it till 3 o'clock. Okay, then close your eyes na. I am. You are watching the I castle. am watching the castle too. But then I fall asleep during the same as I fall asleep during everything. Okay, transfer it to the regular TV. Close your eyes, okay? Tommy? Oh, God. Tomorrow is another day. I love you. I'll talk to you. I'll see you tomorrow. Go to sleep. Come on. Good girl. Good night, my loves. Come on. Good night, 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 night.